May nakakasalo lang. Oreng, oh. Tayo. Hoy! Ayun, luwa. Wala ko ako. Sorry. Wala ko ako. Alo pala rin tayo din. O bakit? Pasori na ako man saan eh. Asan? Pasori na ako man eh. Pero nakapalik ko sila na. Hindi nakakasalo. Mapasaka mo rin. Yan naman halata. Parembla. Cek. Alright. Mamangin na siyempre. Pera ka na eh. Marka ako. Marka yan. Hindi kaya makarga. Galong na ako. Hindi nga karga. Oh, yan boss. Oh, tama namin. Ginalan. Ginala mo. Ay, ano? Pag-ibig ka bakit? Ayan, may malpalwekin. Buti na ka dyan, may bawas na. Nakuta ni Omar. Masano nga rin tabo ba sa inyo? Ano kami? Ha? Kabilis ng Mi. Ikaw nakabagal Mi. Kabilis ng Mi.
tok-tok. Di ba matibay lang ang plastic yan, no? Pero ini dahil, ini no, salt na ini. Magbubasa na niya ako. Papat na ini, papat na ini. Ano mabasa yun? Ano yun? Moist siya mo, moist. Ya, kaya kumaga. Iya sa sulong. Ya. Kaya yung may nabibinom doon. Ako sarado yung dalag. Ya ka talaga peka suksok na yan.